Hi guys! Good afternoon! May binili po kasi ako sa online, sa SHEIN Online. Yung mga, ano ba to? Damit or anything na magustuhan mo, bibili ka dun sa online na to. Which is, hindi lang isang beses ako na ganun. Many times na. So, subok ko na po siya. So, ngayon, may nagustuhan ako last month na mga stuff. So, kinuha ko siya. Na-deliver po siya. On time naman. So, we will see kung maganda ba siya. Titingnan natin. Tadaan! Mayroong mga dress. And then, ibang mga stuff. Tingnan natin isa-isa. Unahin natin guys ang last time, binili kasi akong damit. Okay siya, maganda siya. Dang. Ito siya. This one is long sleeve. Tama lang, no? Bet? Ito. Wow, maganda siya. Nice. Look. Kaya ko siya kinuha kasi meron siyang meaning dito. Oh. Katulad nito, hope. Diba? Nice. Meron siyang hope. May iba, may faith. Mayroong iba-ibang mga design niya. Tapos merong mga message dito. Kaya kinuha ko to siya kasi maganda siya. Smooth yung. Ito naman, ang nakalagay ay grateful. Ganito lang pala siya. Para siyang pambata palang itsura. Tingnan natin. Parang ano lang to, wallet lang at saka cellphone na magkasya. I like small bags, small sling bags. So, nagustuhan ko yung kulay niya. So, pwede siya pang summer. Last na, no? Dress. Yan, pang summer. Tapos, meron siyang slit. Nakuha pa ako, guys, na cover din sa nakasulat naman ay Grace. Look. Diba? Nice. My hope, my grateful. Ako binili ko. Ang isa naman ay patient. See? Patient. Ito naman ay short sleeve. Ito naman, ano nakalagay? Ayan. Be yourself. See? Minsan kapag may makita kang buy one take one, maganda yun kasi gusto mo ang isa, iuwi mo sa Pinas, sigalo, ang isa gamitin mo na. Diba? Nakasave ka naman. Wow, nice ang material niya. Oh. Hindi siya simple lang. Simple lang siya. Ano na lang to, guys. Ito siya. Ano siya? Pang sampayan. Something. I know, not sampayan. Lagayan ng tissue. Kaya ako bumili nun. Ang gito dress. Blouse yata. Ay, malaki siya. Malaki siya lang, no? Tadang! Shoes. Let me see. Ayan guys, tapos na po tayong magsukat at so far, okay naman po siya. May mga ano lang doon, mga ibang stuff na medyo fit po siya dahil healthy in short. So, po sa lahat ng mga nakapag-subscribe
Sa lahat po ng mga nanonood, thank you po sa support. At the same time, shout out po sa my FLCC family. And then my family also in Philippines. Sa Davao, sa Pagadian. Hello everyone! And then, ano pa ba? Yun, special mention daw kay ano. Sino ba yung nagpapa-shoutout na special mention? Sino ngayon lang? RB Dan. Hi, RB Dan! Yes! Hi to Rico si Mapranca. Ayan ha. Yung shoutout na kita ha. Special mention ka talaga. Okay? Hi Alex! Baby, I love you. I miss you. Mama. Hi, Hi Brianna. Brianna Charm. Miss you too. Oh, Papa. Hi to Bibi. Come here. Hi Brianna, I miss you. Ayaw niya magpakita. Okay, anyway guys, thank you so much. At yun lang. Gusto ko lang ipakita yung yung binili ko sa online sa SHEIN. Guys, thank you for watching guys. God bless you all. Love you, Mama. Tup tup.